Kandila. Bigyan mo ng pera si Kaka. Bigyan mo pera. O piso. O piso. Ano pera? Ay, piso. Ano yung piso? Dali. Ito, piso ito ha. Oo. Ikaw, ito, piso Ay, ha. hindi malalaglag. Okay, panoorin mo muna. Tingnan mo kung nandun doon. Dali. Kapain mo daw, kapain mo. Tingnan mo nandyan. Nandyan, nakita mo. Di yan. Ikaw naman Lance. Tingnan mo nandyan. Nasa yung piso. Ayan. Nandyan ha. Ikaw. Ayan. Sa tilalim. Ayan na. Hipan mo. Hipan mo. Hipan malakas. Wala sa ng piso. Nasa Tito Aman. Kinuha Tito Aman. Ay, may piso ngayon. Ibinarig na Tito Aman. Nakitito Aman. Magkakutsaba kami dalawa eh. Magkakutsaba. Nakitito Aman. Kinuha Tito Aman. Tapos ibinantik.